for today's video, guys, we will make chocolate ice cream. So, ito na yung ating mga ingredients. 1/4 cup na cornstarch, cocoa 1/2 cup, chocolate na condensed, and then Alaska condensed, then Angel all-purpose cream, chocolate white, and 2 cups na milk. So, ang gagawin ko dito sa 2 cups na milk at saka itong ating cocoa ay lulutuin muna natin siya ng bahagya. Okay. Naka-medium par lang tayo, guys. Ayan. So, ihalo na natin yung ating cocoa. Natin yung ating chocolate, guys. Tapos, mag-add tayo ng condensed. Ayan. So, half lang ng condensed nilagay natin, guys, sa half can. So, i-add na natin yung ating chocolate. Add na natin yung ating cocoa.
Ganun lang kasimple guys. Kung meron kayong cornstarch at saka cocoa sa bahay, pwede na kayong gumawa ng chocolate. Add nyo na lang ng all-purpose creamer. And then, gusto nyo lagyan ng biscuits o di kaya chocolate. Ako, ang nagiging flavor ko ngayon is chocolate, white chocolate. So, mas masarap ang white chocolate guys. Kasi kapag malamig na siya, namnam ninyo yung lasa talaga ng white chocolate. Masarap nguyain. My God, ewan ko na lang. Kaya mawala yung diet natin guys. Ayan. So, ano lang natin sandali. Mixer lang natin sandali. Para mahalong maigi. Guys, pagkasihin ko ito sa dalawang lagayan. Ayan, bago natin lagyan ng white chocolate. I think kasya sa isang lagayan. So, isang lagayan. Ayan, guys. Nilagyan ko yung lagayan na rin ng ice cream. Ayan, super. So, ganun lang paggawa ng ice cream guys. Kung may handaan kayo sa bahay, pwede na kayo gumawa na sarili ng ice cream at makakapaglagay pa kayo ng sarili flavor at yung lasa kung anong gusto niyo. Diba? Ito na siya guys. So, ang gagawin natin is ilalagay lang natin siya dito. Second part ako dito sa isang video ko. Ayan, so palamigin muna natin siya. Alright guys. So, overnight muna natin siya. Pasok sa freezer. The next day. Alright guys. Ito na ang aking ice cream for today. So, naiano ko na ng overnight ito. Ito na siya. See? Makikita nyo dito yung chocolate.
lang guys. Ganun lang pagkagawa. See? Sa pinakailalim yung ating white chocolate. Super yummy. Diba guys? Tikman ko nga. My God. Ice cream na ice cream guys. Sarap ng ice cream. Yung chocolate niya guys, yung mga sarap. Okay. Thank you so much for watching this my vlog, and don't forget to subscribe and push the button all below para magiging updated kayo sa next kong video guys. Bye!